Maraming nasisirang buhay dahil sa kalibugan. Nakakagawa ng malit, nawawala sa katinuan. Lalaking lahat ng babae gustong mahipuan. Alam kong alam nyo na mali po yan. Mag-aaral na madalas pa sa inuman kaysa sa paaralan na kalakpintuan mula ng hintuan. Mga batang babae na pag nasa inuman at nahipuan, tas nalibugan lahat nakakalimutan. Panagbunga dahil pinairilan din niya, tsak meron na naman pamilya na walang wala sa lipunan. Kasi ginagawa pa din, di naman na pag-ipunan. Pag ang hinaharap, di maharap tatalikuran. Lalaking nakikipan pagtali kung kanay-kanino. Pag nakabuntis di mo na makita maski anino. Ang obligasyon sa bata ay kakalimutan. Kawawang sanggol na karanas agad ng kapikuan. Di ko naman nais na pakalaman ng buhay mo. Napansin ko lang kasi na ang haba na ng sungay mo. Nagkakanda raba sa pag-aayod nanay at tatay mo. Anong tingin mo sa kanila sa bahay nyo? Alalay mo? Puro damo, bato. Yan ang lagi nyong bukang bibig. Ano, bato? Sabog ka lang pakiramdam mo stig kapag nakasindi. Feeling king, oo king, lamang walang silbi. Benta mo na usap mo kundi mo ginagamit pagkatagwat ng utak nyo ni Gio. Di malapit pag pinaisip mo ng kalokohan. Puno-puno ang utak pero pag siresohan, tuyong tuyo, tumatanda ka ng batugan. Wala kang pakinabang, wala ka pang diskarte, panay ka kasi yabang. May pangarap ka rin ba na gusto mo makamit o nag-aantay ka lang ng bagong usong pananamit? Mas inuuna pa ang bisyo kesa humanap ng piso. Ba't ka ba ganyan? Ba't sobrang landi mo? Ano na lang kaya ang mangyayari sa'yo kung itutuloy mo pa rin pagiging laging ganto, ha? When we look at our lives today, lagi na lang udlot, laging may nasasayang, laging hindi tayo makaabot sa standard. Kaya ayaw sa bahay nila sa bahay sanglangan, bahay inuman, bahay sugalan, bahay ng mga babaeng di lumilipad, bahay ng malalaking di mo alam kung lalaki. Iba-ibang bahay. Pero yung lahat ng bahay na yun ay mga bahay na kulungan. Akala mo masaya ka but you are actually limited. Pagka nakabilanggo ka, limited ka, restrained ka. Hindi mo mai-enjoy ang talagang gusto mong enjoy. Ang ini-enjoy mo lang, akala mo nagbibigay ng enjoyment but it is always bitten. Sobra ka kong maghingi ng pambaon. Di naman pumapasok, nagdudota ka lang maghapon. Pagdating ng panahon sigurado pagsakang grado, nakakapanghinayang ang mga ganyan na tao. Sandamakmak ang pagkakataong nasayang. Nung napahiga din na nakapangon sa kamang, merong bedsheet ng kamalasan. Iyapos-yapos nilaway-lawayan ang una ng katamaran. Nagkanda baon-baon ka na nakaraan taon. Kakaatik hanggang ngayon, ano sanay ka na ng ganon? Habang buhay ka na nang bang magpapaalipin sa kahirapan ng haba na listahan sa tindahan para sa pangangailangan. 3,000 piso para sa paboritong bisyo. Pagiyang nataburido, shabu doon, shabu rito. Mga sir, paalala lang din na uso ang lagay. Huwag niyong sisihin si Duterte kapag kami namatay. Malalaswang galawan ng mga pasok sa PB Brother. Tipong kakakilala lang sila na kagad 3 days after. Diba't yan ang natututunan nyo kakapanood? Sinong unang paganda
basahin ang labas kesa panloob para may pangwalwal na nakawan pati magulang. Anak, ba't ka ba ganyan? San ba kami nagkulang? Wala ka lang pake kasi bingi ka na. Ang naririnig mo na lang ay pares, hindi ka pa. At wag na wag mong sisisihin kahirapan. Nagsisikang pagulang mo para lamang maigapang ang iyong pag-aaral. Wala kang kasing yabang, wala ka ding galang, nakahiga lang, dakilang, walang pakinabang. Sa pamilya, yung mga anak na mga anak na matitigas ang ulo, yung mga anak na naglalayas, wala siyang proteksyon ng kanyang mga magulang. Gusto magsarili, ayun, imbis na mag-aral, hindi nakapag-aral. Si mga magulang niya, pinag-aaral siya, ayaw niya, ayun, nag-standby. Yung ibang mga kapatid, nakatapos na siya, standby pa rin. Uuwi yan ng bahay after many problemas. Either may tama na, o nalagpasan na siya ng pagkakataong mag-aral pa at makaabante sa buhay. Karanasan ko rin sa buhay ang aking pinanghugutan. At saktong ito ang nangyayari sa kasalukuyan. Makihuso pag may uso, yan ay sakit na natin. Pero di ang tama, dapat ang sarili ay hanapin. Ang pinakamali sa lahat ng pagkakamali, hindi mo alam na meron kang ginagawang mali. Ituwid natin ang baluktot nating nakaraan, gawing tama ang ating mga maling karanasan.